Okay, dito. Ito. Ito, try natin siya. Yan. Ang sarap yan. Ay, hindi sarap. Ay, hindi mo, kamuti pala ka. Ang sarap. Hugasan natin ito. Mabuti. So guys, iluto na natin. Tapos tanggalin na natin yan. Mash. Mag-add lang tayo ng half cup of condensed milk. Haluin natin. Tapos, haluin mabuti. Yan tayo ng mga ganito lang guys, mga 1/4 ng butter. Okay. Kaya natin ikahalo ang ating butter. Pwede din naman guys pag hindi kayo mag-add ng butter. Tapos mag-add ng breadcrumbs. 1 cup lang guys. 1 cup and then ito 1/4 ng cornstarch. Tapos haluin lang natin siyang mabuti. Yung dough natin. Tapos ito na yung rolling pin natin. Ano na natin siya ng dahan-dahan. I-flat pa natin kasi matakal pa. Okay. Ating cookie cutter. So, ikat lang natin siya ganyan. Tapos, lagyan natin na siya ng design. Ito. Tapos, okay. Ito na siya guys. Ganyan. Para maano yung mga bata. Pag nakita nila na may design. Tapos, ito naman. Tapos kung gusto naman may batman para mas ano talaga sa mga mata ng mga bata. Okay, mas sustansya na pang negosyo pa. Ito siya. Breadcrumbs. Tapos itlog.
try natin na i-oven. Ayan. Scat. Pusa na design. Ito. Ayan. Okay. Ganyan. Nagawa ko guys. Ito ya siya yung mga nakaprito ko. Tapos ito na yung mga naka-oven ko. Yan. Tapos magta-try tayo. Sorry. Okay, dito. Ito. Try natin siya. Yan. Ang sarap yan. Hindi mo kamuti pala ka. Ang sarap. Ito try natin siya. Crispy. Parang camote cookie. Sarap. Para sila masarap guys. Ito yung mga nagawa ko. Marami to guys. Ayan oh. Marami siya. Ito. Yung pusa na design. Marami. Butterfly. Batman. Ito hindi masyadong klaro kasi lumaki pa siya eh. Ang sarap.